Guys, ang ituturo ko naman ngayon ay ang paggamit ng lasso tool, polygonal, at saka magic tools. Okay, umpisaan na natin. Ang magic tool na sinasabi, ito ay ginagamit na pang selection tool. Okay. Ang selection tools ay ise-select mo kung alin yan yung gusto mong kunin. Kaya nito, susundan natin ito. Yun ang gamit ng selection tools or itong lasso tool. Okay. Pag click mo siya, yung mouse ay huwag mo siyang bibitawan. Sundan mo lang yung curve ng image na gusto mong pindutin, i-cut. Para lumabas yung kamay, ganyan, pindutin nyo yung space bar sa keyboard, tapos huwag nyong bibitawan. Pag okay na yung kan mo, saka mo lang siya bitawan. Pero yung mouse, continuous na kanyon. Kailangan hindi mo siya bibitawan. Pag binitawan mo, automatic magkakaroon na siya ng selection tools. Ayan. For example, ganyan. Kailangan dito guys yung kamay nyo hindi siya pasmado. Kasi kung pasmado siya, bako-bako siya. Now, dito napapansin natin dito, nagkaroon ako ng pag ano nung line. Ang gagawin lang natin, pwede kang mag-minus or mag-plus. Iganyan mo lang siya. Ayan. Minus yon. Pagka minus, pipindutin mo yung alt key. Huwag mo siyang bibitawan. Pag plus, ganito naman siya. Pindutin mo yung shift. Tapos, ayun. Tapos alt ulit, shift ulit. Ayan. Alt, subukan natin yung alt. Okay. Yan lang po. Yung alt, kung ayaw niyang gumalaw doon sa alt, try mo yung shift, plus po yun. Kung outside, alt, kung dito siya sa labas. Kung inside, dito siya sa loob. Okay. Ayan, accidentally, nawala yung selection. Ang gagawin lang natin, Ctrl Z, undo. Ctrl Z. Yan. Kunin mo ulit yun. Tapos ito. Pindutin mo yung alt. Yan. Minus. Okay. Kaya yan. Ito, hindi siya nakaline dito. Pindutin mo yung shift. Plus siya. Tapos, i-align mo lang. Ayun. Okay. So, nakita nyo na kung paano siya magtrabaho. Now, ang susunod naman natin ngayon na hindi na-selection nyo na ganyan. Gusto nyang i-copy yan.
Pag ikakopya ninyo naman, tanggalin muna natin to. Ngayon, gusto nating i-copy yan, yung image na yan. Ang gagawin po natin ay meron siya sa pinaka-basic. Pwedeng copy, then paste. Okay? Or, punta ka ng layer sa new, kukunin mo yung layer via copy. Bakit layer via copy? Kokopyahin mo lang po yung object na sinelect mo. Samantala, dito sa mayroon siyang layer via cut. Ito, layer via cut. Ang ibig sabihin po ng layer via cut ay ikakat mo mismo yung object. Ibig sabihin, pag kinat mo siya, puti yung lalabas. Ayun o. Kinat mo. Yan yung background mo ngayon. Yan din yung object mo, kinat mo. Pero yung background mo is wala na yung image. Anong disadvantage niyan? Ang disadvantage po niyan, kapag gusto mo na siyang may nagawa kang mali doon sa duplicate niya or yung nakapangalan ng layer 1, hindi mo na ito mababalikan itong background. Ibig sabihin, mag-open ka na naman ng panibagong picture doon sa source na kung saan mo kinuha yan. Okay? Samantala, kung via copy, kung via copy, i-undo natin, Ctrl Z, yan. Samantala, kung i-copy natin, via copy natin, new, layer new, tapos via copy. Or, pwede kang dumiretso dito, layer via copy. Ang layer via copy po ay kukunin niya yung sinelect mo, pero may maiiwan as is sa original picture or background. Ayan po. Kikita nyo dito sa palette, ito. Ayan. Ito yung kainapin natin. Tingnan natin yung background. Hindi siya nagalaw, di ba? Tapos, tingnan natin via copy niya, yung layer 1. Yun. Kung ano yun nandun sa loob nung dotted line na gumagalaw na yun, selection na yun, is yun yung kokopyahin. Okay? Now, minsan, kadalasan, pag kinapi mo na ganyan, dito sa gilid, makikita mo zigzag. Ayan, zigzag. Ito yung tinatawag na pixels. Pixels. Dahil ang Photoshop po ay pixels graphics. Maganda siyang pag-edit ng picture, mga image, pag-design ng malalaking Pero pagdating sa vector, hindi siya uubra sa Illustrator. Okay? Now, paano natin mami-minimize po yan? Yung pixelated na yan. Or, parang kinat siya ng gunting, ginupit siya ng gunting. Hindi siya smooth yung gilid. Ang gagawin po natin, i-right click mo siya, kukunin mo yung feather, then, lagyan mo lang ng 1. Pinakamababa na pixels yan, yung 1, feather radius. Okay? Then, press OK. After that, Control, right click, tapos via copy. Guys, may shortcut ang via copy. Kung napapansin nyo dito sa layer,
nyo, doon sa dulo, ito, yan, dulo ng layer by a copy, may Control J. Yan po yung shortcut niya. Kung ayaw mo nang gumamit na mga ganon. Ganon pinaka-basic. Okay? Control J natin. Control J. Ayan. Now, tingnan natin kung ano nangyari. Naging smooth siya, di ba? Smooth yung gilid. Okay? Yun ang tinatawag na feather. Kung hindi mo kasi bibigyan ng feather, para siyang ginupit na gunting lang. Ganun po. Ngayon, dumako naman po tayo sa polygonal lasso tool. Ang polygonal lasso tool ay parehas lang din siya. Pero, isa siyang selection. Pero, ito, pwede mong bitawan yung mouse. Once na na-click mo sa gusto mong pag-umpisahan, kung saan mo gusto mag-umpisa, click. Then, pag okay na ulit, click. Pag naitapat mo sa gilid, click. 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 Okay? Click. For example, bilisan lang natin. Natapos mo na ito. Maayos yung pagkakasunod mo yung image. Okay? Ang pag-ano po nito sa mga guys is yung kamay natin. Kailangan hindi tayo pasmado. Pag pasmado po, mahihirapan tayong sundan yung gilid. Okay. Ayan. For example, nasundan natin ng maayos. Ganon din ang gagawin natin. I-right click nyo, feather, then 1 yung radius, okay. Then, right click dito, hanapin mo po yung layer by a copy. Okay. So, nag-layer by a copy ka. Kung napansin nyo kanina to, nagkopya siya kaagad. Hindi rin nabago yung background. Okay? Yun po ang gamit ng layer by a copy. Okay? Feather. Tsaka lasso tool. Next, dumako naman tayo sa susunod na tool ng lasso, magnetic. Ano naman itong magnetic? Ang magnetic po ay para kang nagmamagnet ng metal or kahit anong bagay na dumidikit sa magnet. Ito naman sa magnet sa Photoshop ay didikit sa kung saan yung edge nung sinusundan mong image. For example, ayan. Pag-click mo ng isa lang, tapos galawin mo yung mouse, then sundan mo yung edge ng object. Okay? Yan. Hand tool. Tapos, yun o, tingnan nyo mabuti ha. Yan. Pwede mong i-click yung mouse kung ayaw nyang kumapit. Yan. Okay. Sundan natin siya. Kaya niya, hindi siya kakapit o. Layo. Click mo lang siya ulit. Okay. Yan. Yan. Okay. Naging selection na siya.
Yung process sa ginawa natin dito sa una sa lasso tool at saka polygonal lasso tool ay ganun lang din ang gagamitin natin. Ang pagkakaiba lang nila kung paano yung proseso ng pag-trace ng image. Okay? Right click, feather, okay? Then, select layer via copy. Ayun. Mayroon na naman. Panibagong layer. Dito po sa layer, makikita nyo dito, may pangalan siya, layer 1. Ito, pwede nyong palitan ito. For example, palitan mo ng image 1. Double click mo lang yung pangalan, tapos image 1. Okay? Para pagdating, kunyari, kapag marami kang nilalagay dito sa artboard mo na object, alam mo kung ano yun nilagay mo. For example, naglagay ka ng logo ng company na Nestle, for example. Sulat mo lang dyan, logo Nestle. Para alam mo kung ano yung hahanapin mo. Para di ka mahirapan. Kasi kapag ito, punong-puno ito ng layer, to layer pala na to, punong-puno yan, at saka mahaba, mag-scroll ka pa, alam na alam mo kung nasaan siya. Okay guys? Yun po ang gamit ng tatlong selection tools sa Photoshop na lasso tool, polygonal lasso tool, at magnetic lasso tool. Yun po yung trabaho ng lasso tools na yan. Okay? Yun lang po guys. Maraming salamat.